Hey friends! Welcome back again sa channel ko! In this video guys, is i-share ko yung updated nighttime skincare routine ko. Dati nag-share na ako ng skincare routine ko, pero ngayon, i-share ko ulit sa inyo to kasi updated siya and then may mga new products akong tinatry ngayon, ginagamit. And ginawa ko tong video na to guys para sa Yesstyle dahil may mga pa-challenge sila. And kung magusto nila yung video mo, bibigyan ka nila ng mga coupon rewards. Pwede mo gamitin yon pang shopping sa Yesstyle. Yun. So, medyo mahina yung boses ko ngayon guys kasi anong oras na ba? 1 AM na. And katatapos ko lang manood nung may pinapanood ako kanina. So, late na ako nakapag-skincare ngayon. So, without further ado, umpisa na natin. Guys, if ever gusto nyo mag-shopping sa Yesstyle or may gusto kayong bilhin, ilalagay ko yung mga details down below sa description box. And then, pwede nyo gamitin yung discount code ko, I am Jasmine. Yan, para makamura kayo ng konti. And marami pa sila doon mga promo code, guys. Yan. So, first guys is magtutoothbrush muna tayo. Next guys is cleanser. Yung cleanser na ginagamit ko for now is itong Youth to the People na superfood cleanser. Ito siya. And then guys, ilalagay ko siya dito sa For You Luna ko. So guys, nakapaghilamos na tayo. And then next is tissue paper. Ito talaga yung ginagamit ko pang dry ng mukha ko. And then tap-tap lang guys. Huwag nyong ganunin. Kahit towel yung gamit nyo, huwag nyong ganunin kasi hindi maganda sa mukha. Hindi maganda sa skin. Yan. And then guys, next ko mag-cleanser is gagamit ako nitong Shirojyun Ghost Peeling Lemon. Ito siya. Para siya may mga cotton pads sa loob na naka-soak in sa product. And then, twice a week ako gumagamit nito. And ina-alternate ko lang din siya. Itong isa, yung Ghost Peeling Wine naman. Same lang sila pero this one is wine and then yung isa is lemon. Pasensya na guys sa background ko kasi maingay si Alex noon. Yan, may kausap siya. This one guys promotes visibly clearer, smoother, and brighter skin. So ito siya. And kukuha lang ako ng isa lang. So ganito yung itsura niya guys. Wait. Ganito yung itsura niya. Yan. Para siyang ano dito, medyo magaspang na cotton and then sa likod is malambot. Yan. And then lalagay ko dito sa mukha ko. Yan. Dahan-dahan lang guys kasi ito parang pang-peel siya, pang-tanggal ng mga dead skin sa mukha and then pang-brighter ng mga nakikita nyo yan, yung mga ganyan, yung dark spot, ganyan. So, ganito siya guys. Yan. So, ito yung mga dark spot ko talaga. Pag i-zoom ko. So, hindi talaga
perfect yung skin ko. Mukha lang perfect pag sa mga ibang videos ko, pero sa personal hindi. Yan, may mga imperfections ako. But that's normal, guys. Okay lang. Yan, dito lang naman yung medyo problema ko, yung mga acne scars ko, and then pag tinutubuan ako dito after ko gumamit ng mask, especially pag halimbawa kakauwi ko lang ng bahay and then hindi ako nakapaghilamos agad, yun, biglang kinabukasan yan, talagang expected na yan may tutubong acne dito banda. And then guys, maghihilamos lang ako. Hilamusan ko lang ulit to. Diba? Ang dami kong kaek-ekan. Ang daming arte-arte. Churba-churba. Bahala na kayo. Bahala na kayo guys, mag-isip sa akin kung anong gusto nyo isipin sa akin. Basta wala akong ginagawang masama sa inyo. For my toner naman is ito yung ginagamit ko for the meantime. Yung Kang Yul na Essence Toner. Yan. From Yesstyle to. Kukuha lang ako ng cotton. And then guys, next sa toner is maglalagay muna ako ng eye cream. And then yung eye cream na ginagamit ko ngayon is yung Kang Yul na black tea time reverse eye cream. Yan. So, kukuha lang ako ng konti, guys. Yan. Nalagay ko lang dito. Dab-dab lang, guys. So, guys, I think anong oras na? Nakalimutan ko anong oras na. 1 AM. Kami na lang ni Alex yung nag-iingay. And then guys, for my serum is ito yung gagamitin ko. Itong Hada Labo Shirojyun Premium from Yesstyle din to. Yan. So, mostly sa mga products na ginamit ko ngayon is from Yesstyle. Ano siya, guys? Hada Labo Shirojyun Premium Whitening Lotion siya. But may mga napanood akong mga review sa lotion na to. Sabi nila, pwede daw to pang serum. So, maganda tong products na to kasi dahil nga may mga prickles ako, and then may mga dark spot ako. Mga acne ko na dark spot, ganyan. Pwede niyang paputiin para magpantay lahat ng kulay sa mukha ko. So, ito siya, guys. Yan. Maglalagay ako konti dito sa kamay. And then, anyway guys, isi-share ko sa inyo kapag may acne ako, yung ginagamit ko lang is this one. Yan. Itong COSRX Acne Pimple Master Patch. Ito siya. Pag may acne ako lumalabas, and then sarap tirisin. Di ba minsan masarap talaga tirisin? Pag pwede ko na siyang tirisin guys, malalaman mo naman kung pwede na siyang tirisin. Tinitiris ko siya. After ko tirisin is ito yung nilalagay ko. Overnight yan. And then kinabukasan is magsishrink na yung acne mo. And then ginagamit ko din siya during the day. Kapag lumalabas ako ng bahay o umaalis ako, bahala sila. Hindi naman siya masyado halata guys kasi invisible naman siya. And then ganito yung itsura sa loob. Actually paubos na to. Konti na lang to. 4 na lang yung natira guys. So ganito yung itsura niya. Yan. Maliliit siya ng mga, well hindi siya same size, pero may mga
circles siya na patch. Ito yung pinapatong mo. Dinidikit mo sa mga acne mo. Last guys is for my moisturizing cream. For tonight guys is ito yung gagamitin kong cream. Yung Sulwasu Radiance Energy Mask. Yan. Mask siya. Pero pwede na siyang gamitin na moisturizing cream kasi very hydrating niya. Very moisturizing talaga niyang gamitin. And then, ang ganda sa face. Though, medyo thick yung consistency niya. And then, heavy siya sa mukha. Yan. Medyo mararamdaman mo yung lagkit sa mukha. So, the best siya gamitin sa gabi. Yan. Ito siya guys. Paubos na siya. Yan. Last but not the least for my lips guys is itong Lucas Pau Pau ointment. So guys, I'm done with my nighttime skincare routine. Ito yung CHOOSETOBARE Yesstyle challenge ko, and I think ito yung International Women's Day ng Yesstyle, kaya nila ginawa tong challenge na to. So, I hope you enjoy watching and you like this video. And please don't forget to give me a thumbs up. Subscribe sa channel ko kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. I-ring nyo yung notification bell para sa mga susunod pang videos. Thank you guys sa panonood and I'll see you again on my next video. Bye guys!